Isa sa himpapawid ang award-winning current affairs show ng CLTV 36 na so to speak ngayong Agosto. Isasabay ang inaabangang pagbabalik ng programa sa ika-41 taon ng pagpaslang kay dating Senador Ninoy Aquino Jr. sa darating na Huwebes, August 21. Bit-bit ang 17 taong karanasan sa pagpapadaloy ng mga talakayan sa telebisyon at ang mahigit 4 na dekadang pakikilahok sa mga usaping pambayan at komunidad, tutulungan tayong masuri ng veterano at multi-awarded broadcast journalist na si Sonia P. Soto sa mga napapanahong isyong panlipunan. Ayun pa rin, nandun pa rin yung pagsisikhay, yung pagtitiyaga, yung pamamagasa na merong mga mamamayan, manunood na interesado pa rin sa mga ganitong mga usapin. Ako kahit na 10 lang yan, mahalaga sa akin na meron pa rin mga Pilipino, anuman ang kanilang edad, anuman ang kanilang kasarian, ay interesado pa rin na magsuri sa mga issue na importante o nagaganap sa ating bayan sa tulong siyempre ng mga panauhin natin. Ayon naman kay CLTV 36 Linear TV Manager William Canlas, nananatiling importante ang pagbibigay ng iba't ibang pananaw at opinyon sa mga manonood ng estasyon sa pamamagitan ng programang so to speak. Ang estilo ng malalimang pagsusuri at pagsisiyasat sa mga napapanahong isyu na hatid ni Soto at ng kanyang programa ay bahagi rin aniya ng pagbibigay serbisyo publiko ng CLTV 36 para sa mamamayan ng Central Luzon. Ang advocacy ng CLTV 36 ay makapagbigay ng mga makabuluhang impormasyon at makapagsuri din ng mga napapanahong balita natin kung ano ba ang epekto nito sa ating mga mamamayan. And from there, we could help them decide or have a better opinion, better understanding ng mga issues natin dito sa Central Luzon. So marami ng awards na nakuha ang programang ito dahil sa ganda rin ng mga topics na kanyang dinidiscuss. Especially ito ay tumatalakay sa mga isyong panlipunan, ekonomiya, even politika. Kasama na rin yung agriculture, health, education. So yung mga issues ng community, ng local community natin, ang so to speak, ang nagiging platform para mapag-usapan ang mga usaping ito. Tatalakayin sa pilot episode ng programa ang katuturan ng mga katagang The Filipino is Worth Dying For na iniwan ni Ninoy Aquino sa mga Pilipino. Makakasama ni Soto sa pag-arangkada ng so to speak ang mga prominenteng tagapagtanggol ng demokrasya sa kasaysayan ng Pilipinas na sina Free Legal Assistant Group of Flag Chairperson Atty. Shell Jokno, former Congressman Hernani Braganza at human rights defender na si Sister Mary Jan Mananzan. Sa lahat po ng mga manonood ng CLTV 36 na sa loob ng napakahabang panahon, 17 years, ay tumangkilik sa so to speak, muli ko po kayong inaanyayahan na abangan at maging bahagi ng aming talakayan dito sa so to speak. Nang sa ganon, ating mabalikan ang punot dulo ng bawat usapin na sa ating diskusyon ay patuloy nating lilinawin. Pinarangalan bilang isang Best Public Affairs Talk Show host ng KBP Golden Awards si Soto noong 2008 at ng UP Los Baños Gandingan Awards naman noong 2020. Humakot na rin ng mga parangal sa mga nasabing award-giving body sa loob ng 17 taon kasaysayan ng CLTV 36 ang programang So to Speak. Ako si Danny Gagino para sa CLTV 36 News.